ng hangin kung uulan ba o hindi. Lagi kami may dalang kapote kasi anytime pwedeng umulan. Dito sa Iceland, walang pinagkaiba sa Europe na sporadic ang ulan. Ngayon, sabi sa weather forecast, 50% chance ang ulan. So, maaari. Sana wag. Sana, ito na yung huling araw namin dito. Bukas ay aalis na kami. At sana, hanggang sa huling araw ay maganda ang aming experience dito sa Iceland. Tour guide. Okay guys, dito na yung aming bus. Sasakay na kami. Sige, ikaw na lang yung magaling. Ano ka? Mahirap pag maraming magaling kasi nagtatalo na gagawin. No, ano ka? So, mas magaling. Magaling. sabi dun sa Facebook, ano daw? Happy wife, happy life. Oh, sige, mas magaling ka na. Hindi walang Happy. mas. Ako lang yung magaling. Para sinabi mo hindi ako magaling. Nasasakpan ka na. Hindi ako magaling. Wala akong sinabi hindi ka magaling. Uulitin natin, i-rephrase natin yung sinabi mo. Ha? Ako lang ang Ikaw lang ang magaling. Ibig sabihin, wala nang ibang magaling kundi ikaw. So, hindi ako magaling. Hindi. Ay, sinasabi ko eh. Baguhin natin. Ano? Mas magaling. Oo. Pero, hindi mo gagamitin yung magaling. Ano gagamitin ko? Hindi mo gagamitin yung skill na yun. Kaya nga binibigay ko sa'yo lahat eh. Kasi magaling ako eh. So, mas magaling ka. Sige, ikaw na lang. Kaya nga. Oh, go. Fight. Happy wife, happy life. Oh, dali. Anong dali? Ayun na. Reykjavik, saan tayo pupunta? Yun yung pinag-uusapan natin. Copenhagen to summer. Kagabi ko pa yun. Pinag-iisipan namin kung saan kami pupunta pagkatapos ng Iceland. Wala ka ano pala yan. Tinignan ko nga Malta kasi hindi pala yung nakarating dun eh. May kakilala ako dun. Saan? Sa Malta. Malayo yung biyahe. Yung malapit lang na biyahe. Sa baba lang ng Italy yun. Para hindi sayang yung oras natin. Sa baba lang yun ng Kasi Italy. sa bagay mahaba-haba pa yung oras ko. Italy. Anong taon to? Diyan na? Alis na? $13 pa eh. Anong taon to? Berber. Ha? Berber? Berber. Itong taon na to, sa paligid napakaraming steam. Napakaraming volcanic steam siya, no? So literally, itong taon na to, pag ginapa mo yung ground, yung lupa, mainit. Ayos na yung bus. First stop dito sa Kerid. Ito yung crater. Wow. Bawal pa pumunta ron? Wala naman sinasabi, no? Wala naman. Isa siya dating volcano. Volcano pa rin siya. Volcano pa rin siya, pero nag-pull up siya ng paganon. Kaya nagkaroon ng crater. So instead na paganon siya, at lava yung nasa nagkaroon siya ng takip, parang gano'n siya. Tapos nagkaroon ng
So yung lava niya nasa ilalim na. Hindi ko alam kung mainit siya. Pwede kang bumaba, galing dun. O ganun. Pero pero dahil 30 minutes lang kami rito, wala nang time mag baba doon tsaka umikot. Yeah, you told me the other day you'd be coming back today, but you didn't. Oh no, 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 no. There's much that I can do. Really far big us two, and I miss you, baby. Show me the way I can be with you. You and her, I know I saw you. Breaks my heart, but what can I do? In this life, I know I lost you for good. Siyempre, mas maganda yung Taal. Kakaiba yung Taal eh. Kakaiba yung mga crater ng Pilipinas. Maganda So, yung hindi- mga pinatubo. Oo. So hindi ito masyadong amazing sa mga Pilipino. Kung Pilipino ka, ay hindi ka masyadong ma-amaze kasi napaka dami nito sa Pilipinas. At mas magaganda pa. At malapit sa Metro Manila. Napakaswerte din namin kasi itong buong week ng stay namin, ang sabi ng tour operator namin ay isang history historical summer na parang ito na sa buong buhay nila ang pinakamagandang summer dito sa Iceland. So sasabihin ko na kami at ang mga kasabay naming nag-tour nitong panahon na to, nitong week na to, yung mga nagpunta rito sa Iceland ay isa sa mga pinakamaswerteng taong nagbisita dito sa Iceland. Kasi itong week na to, ang pinakamagandang weather sa history ng Iceland. Yun ang sabi ng tour operator. At least yun sa knowledge niya at sa natatandaan niya simulang pagkabata niya. Dito na kami sa Golden Falls sa English. Hindi ko masyado ma-pronounce yung Icelandic term niya. Pero sa English, Golden Falls. Ito yung pinakamalaking waterfalls dito sa Iceland. At ang tawag nila dito ay the Queen of Waterfalls. The Queen of Waterfalls. Yun. Meron lang kaming 45 minutes dito, so hindi na kami makakapag-stay na naman ng matagal at hindi na naman makakapag-photography. So few videos na lang ang gagawin ko para may pakita sa inyo itong lugar na to. At sana ay ma-encourage ko kayo. So lahat ng video ko ngayon ay medyo shaky kasi wala akong gimbal. Kasi laging madalian lang yung stop ng aming tour. Usually 30-45 minutes lang, so wala nang chance. Hindi na rin ako nagpo-photography, nagbi-video na lang ako para ipakita sa inyo. Kaya, yun. No photography this time. Wala akong travel photos, hindi ako napag-produce ng mga landscape, puro videos lang. Ito yung first time na nag-tour guide kami, nag-tour agency. Usually hindi kami nag-tour agency, laging free travel, ganon. Kaya, this time, laging lahat ng bagay mabilisan. So makikita nyo from here, dito sa may hagdanan na to, yung steam ng waterfalls. Ganun siya ka-powerful. Oh my God!
Wow! Oh my God! Siya, ang laki! So, comparable siya sa Niagara Falls. Ang laki niya. Amazing, ang laki! So kung amazing ang Niagara, amazing din to. Parang mas amazing to. No? Ang laki, grabe. Mas amazing to siya. Ang laki nitong waterfall na to ah. Hindi ko naisip, hindi ko na-imagine na ganito siya kalaki. Wala sa isip ko. Grabe, ang laki. Oh my God. Ang laki. So, tingnan natin. Dito. Ayun, oh. Wow. So, yun guys, yung sa ibabaw na falls na yun ay 20 meters. And then yung sa ilalim? Pwede sa malalim. I think yung makikita mo lagi sa YouTube ay yung magiging sa ilalim na yon, yun lang. Yung maliit na view. So gaano siya kalaki? Taas? So hindi ko tandaan yung sinabi ng tour guide kung gaano siya kataas. Tingnan natin. Makikita natin yan dyan. Amazing! Ang laki, grabe. Ang laki ng... Wow! Sayang lang kasi hindi pwede pumunta doon sa gilid na yun. Sana meron doon. Mas maganda sana. Wow! Wala lang rainbow. Kasi sabi nung tour guide, nag-3 layer ng rainbow yan pag walang araw. Supposedly pag may araw, mas may rainbow siya. Wow! Yeah, you told me the other day you'd be coming back today, but you didn't. Oh, there's nothing I can do. Really hard fingers to So, galing dito sa malayo, mararamdaman mo na agad yung force nung video, nung falls kasi napakalakas niya. Dito sa malayo parang umuulan na eh. Ang lakas ng mist. So, yung mist, dun mo masasabi na ang puwersa ng tubig ay napakalakas. Meron ding nagsuggest noon na dapat ay maglalagay sila dito ng parang gagawin nilang production ng electricity itong falls na to. At merong nag-oppose kaya hindi siya natuloy. Kaya yun, naging isa na lang siyang natural wonder. Hindi ko alam kung kabilang itong falls na to sa mga natural wonder of the world. Pero kung hindi, dapat kasama siya. So makikita niyo yung umaangat na tubig, gumaganon.
Parang wala kang kabuhay-buhay. Pag nahulog ka doon, sa pinaka, at least dito sa corner na to, wala ka ng buhay kasi paikutin ka ng tubig doon. Pagdating mo doon sa dulo na yung gulay ka na. So yung security hindi masyadong secure, hindi masyadong tight. Yeah, you told me the other day you'd be coming back today, but you didn't. Oh no. Saka doon! There's much that I can do. Really far being us two, and I miss you, baby. Show me the way I can be with you. You and her, I know I saw you. Breaks my heart, but what can I do? It is like I know I love you. Okay guys, kulang sa oras. Putik. Kailangan tumakbo. Woo! Hirap naman ito. Kung kayo hindi nagmamadali, mas magaling umarkila ng sasakyan kung makakapag-drive kayo. 10 minutes ang aakitin namin dun pa. Madali yung papunta kasi pababa, pero pag pabalik na paakyat, mahirap na. Kaya ayun natin. Balik na sa sasakyan. Late na kami, maybe 2 minutes. Baka iniwan na kami ng sasakyan namin. Magla-lunch muna kami dito sa town na to. Pagkatapos namin mag-lunch kasi 1 hour and a half lang yung aming tigil. Pagkatapos namin mag-lunch, tsaka namin i-explore itong town na to. Dito sa town na to ay ito yung tinatawag nilang spring town. So kahit saan ka pumunta dito sa town na to, may mga makikita kang steam na lumalabas sa ilalim ng sa lupa. Kung nakikita nyo doon sa background na yun, hindi ko alam kung mapapansin siya sa camera. At pagkatapos namin kumain ay iikot kami at pupunta namin yung geysir na tinatawag. Yun yung, ewan ko kung nakita na ninyo sa mga video o sa picture, yung nag-spew ng hot spring ng mataas na mataas. At itong spring na to ay matagal siyang inactive, about 16 years sabi nung tour guide, at kailan-kailan lang ulit siya nabuhay. So maswerte kami kasi makikita namin itong geysir na to na gumagano yung tubig niya, tumataas, pinupush niya pataas ng malakas na parang fountain, parang ganon. Pero hindi ko alam kung ilang metro. Yung paligid, yung hangin ay medyo amoy itlog siya dahil sa mga steam na lumalabas sa ilalim ng lupa. Siya, nakikita nyo doon. Okay, lunch muna. So pagkatapos namin mag-lunch, tsaka kami mag-explore, mas maganda na yun kaysa yung mag-explore muna kami bago mag-lunch. Tapos yung pagkain mo, mamadali ka kasi paalis na yung bus. Ang isang kagandahan dito sa Iceland, ang hangin na yung napakalinis. Wala silang pollution kasi wala pa silang masyadong maraming sasakyan. Population sila ay kakaunti. More than 300,000 lang ang populations ng Iceland. So wala silang train.
Mas marami ang bilang ng kabayo at saka ng tupa. Yun ang pagkakaintindi ko. Makikita mo rin sa kalangitan na napakalinis ang kanilang hangin. Kaya mas mahaba ang buhay ng mga tao dito kaysa sa kumpara sa ibang bansa. Yan, hinihintay ko lang yung lunch namin. Hindi kami bumili ng marami. Parang snack lang yung magiging lunch namin kasi masyadong mahal. Ang isang tinapay dito ay nagkakahalaga, yung kwasa na may palaman na cheese ay nagkakahalaga ng $5. Yun lang. Wala pa yung inumin. So, kung gusto nyo i-explore ang Iceland, kailangan na i-prepare kayo sa gastusin. So, magkano to? 3,000 which is 20 euro na to? O lahat yan? Lahat. O yan, dalawang yan. Ito lang at saka ito. Sandwich lang siya. Maabot na yan ng 20 euro. 20 euro which is 18, 17 JD something. Around. Or $22, $23. Ha? Sorry. Ayun yung pupunta namin. Yan. Tapos dito kami. So medyo malayo siya. Kailangan mag-highway na kami. Daanan namin yung highway na yun. Abot yun. May itlog ang hangin. Oo. May itlog dahil dyan, oh. Nakita niyo yan? Kumukulo yung mga tamo, oh. Kumukulo yung tubig. So, isang malaking ganyan, yung geyser doon sa dulo. Galing, no? Ganyan siya kainit. Yan. Yun lang yung nagpo-flow na water na yan. Pero yung nandoon sa mga sa mainit. Siyempre, flowing siya. Pero yun, yung doon, 80 to 100, yung may mga usok na yon. Pangkape na yun eh. Pangkape. Tingin ko dito mura lang ang kape dapat eh. Yan ang hot spring. Diyan ka magbabad. Literally. No? Amoy itlog. Para lang ako pumunta ng... May ganyan ba sa mga Pinatubo? Sa Bicol, yung talagang ilog talaga siya, hindi stream na ganyan. Sa sa Camiguin. Sa Albay. Marami na nakita ganito. Pero hindi yung mataas ang Ano kung bigla siya nag-spew? No? Mark. Oo. Ang pinaka highlight dito sa akin sa Iceland ay itong geysir na to. Sa English, Geysir. Geysir. Sa Icelandic, Geysir. Bisaya man. Oo. Parang Bisaya lang ng geyser. Sabi niya Okay, ito na yun. Yung geyser. Waiting for it to spew. Sige. Okay, abangan mo rin yung video. Abangan mo rin yung video doon. Ayun. Sayang. Yes! Yeah!
Yes, successful ako doon. Yes, syempre nakunan ko. Ito na yung pinaka-highlight sa akin, kaya successful ako. Okay na yun. Isa lang. Okay. Tapos hintayin mo ulit, 4 minutes. Bago ulit siya mag-spew. For 5 to 7 minutes bago siya mag-spew ulit. So ganun siya, ganun katagal yung time ano niya. Tawag doon? Oops. Ang tawag sa ganun? Interval, time interval. Yun, 5 to 7 minutes.